Palakpakan po muna natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay naukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong lahat, mga minamahal, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay binigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo, amen, kalayaan na siya'y ating patuloy na mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Unang aklat ng Tesalonica, Kabanatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon. Ito'y nakalulugod sa ating dakilang Diyos, sapagkat ito'y utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na dapat nating sundin ang utos ng ating dakilang Diyos, na tayo po'y magpasalamat sa Kanya, mga minamahal. Amen? Hindi lamang yung pasasalamat na lumalabas sa ating mga labi, mga minamahal. Amen? Kundi kailangan may kalakip na gawa, mga minamahal. Amen? Bilang pagpapasalamat natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, na sinasabi ng banal na kasulatan na huwag po nating pabayaan yung ating pagkakatipon, sinasabi ng mahal na Panginoon, na lagi tayong dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, bilang ito'y ating pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat wala po tayong maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ano ang ating maigaganti, mga minamahal, sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na yung ating makaramdaman Kanyang pinagaling, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating dakilang Diyos, binagong lubos ng ating dakilang Diyos ang ating mga buhay, mga minamahal. Amen. Na dati-rati tayo, mga minamahal, amen, isang kahig, isang tuka, punong-puno ng mga bisyo, amen, talamak sa pag-inom ng alak, paninigarilyo, sa paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot, mga minamahal. Ang iba sa atin nagnanakaw, amen, salot sa lipunan, amen. Ang iba'y kumikitil ng buhay, mga minamahal, amen. Subalit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, tayo po, mga minamahal, ay Kanyang pinagpala, Kanyang kinahabagan, mga minamahal. Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal? Kahit yung ating binasa, ang tanging ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, yung tayo magpasalamat sa Kanya, mga minamahal. Amen? Bilang pasasalamat, dadalo tayo, amen, tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang pagpupuri, ito po'y nakalulugod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na lagi tayong magpuri sa Kanya, mga minamahal. Amen. Hindi lamang dito sa ating bahay-sambahan, maging sa ating mga tahanan, umaga, pagising sa umaga, hanggang bago matulog sa gabi, mga minamahal. Amen.
kailangan tayo magpuri sa ating dakilang Diyos bilang pasasalamat yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kaya't huwag baliwalain ang pagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ito po ay may kapangyarihan. Kapag ang puno nagpupuri, mga minamahal, amen, ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, nalalaglag, mga minamahal. Amen? Kaya kung tayo magkakaisa sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, anumang meron tayo sa mga oras na ito, mga karamdaman na nagpapabigat, nagpapahirap sa bawat isa sa atin, mga problema, amen, mga pagsubok, kahit gaano man kabigat, kahit gaano man ito kalaki, mga minamahal, amen, kapag tayo nagpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung lahat ng ating mga daladala, mga pasadin na nagpapahirap sa bawat isa sa atin, matutulad doon sa mga tuyong sanga at tuyong dahon na nahuhulog sa puno kapag ito ay nagpupuri, mga minamahal. Amen? Binigyan tayo ng kumpleto, mga minamahal, na katawan. Meron tayong mga kamay, meron tayong mga paa, meron tayong mga bibig na ating pong gagamitin sa pag-awit ng mga papuring awitin. Mayroon tayong katawan, mga minamahal. Amen? Gamitin po natin yan sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay hinihiling na tumayo o kaya po ay lumuhod. Itaas po ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, malapay noon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, malapay noon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, malapay noon, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, anumang aming nagawa, malapay noon, mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, anumang nasambit ng aming mga labi na salita, malapay noon, aming magkahinaan namin pong napagbibigyan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapay noon, bawat yugto na yung banal na gawain sa araw na ito, malapay noon. Mga congregational singing, mga joyful solemn, malapay noon. Langisan mo po ang mga beloved song leader, mga beloved assist. Langisan mo po, malapay noon, mga magte-testify. Langisan mo po, malapay noon, mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo. I-guide mo po ang bawat isa, malapay noon. Langisan mo po ang espesyal na papuring awitin na iaalin mga pinagpalang mga awit sa araw nito, malapay noon. Mapa-joyful man o solemn, malapay noon. Hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyo kaming puspusin ng Santong Espiritu, malapay noon. Iyong ibus yung matamis at banal na presensya. Langisan mo po, malapay noon. Hallelujah. Ang kupunan ng beloved Jesus, find this generation kuan. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala, malapay noon. Langisan mo po ang mag-exalt ng gibing sa araw nito, malapay noon. Pagpalain po ang iyong matatapat na mga anak na ibalik mo po ng billion, trillion times ang pagpapala, malapay noon, sa bawat isa. Hallelujah. Pagpalain mo po physical, material, at higit sa lahat spiritual, malapay noon. Hallelujah. Langisan mo po, malapay noon, ang magdadala ng minsay sa araw na ito. Magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, malapay noon. Lakipan mo po ng ikapangyarihan ang iyong banal na salita, malapay noon. Buksan na aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, malapay noon. At ingatan mo po, malapay noon, ang mga aming mga kapatid na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, malapay noon. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, malapay noon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po muna ay umawit ng isang malumanay na awitin para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.
Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, Diyos, dakilang sa lahat. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts began to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy steadfast love, O Lord. Great is thy steadfast love, O Lord. Great is thy steadfast love. O Diyos, ikaw nga kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, ito'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa iyo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan.
halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasama na ang maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the light. This I want to be, oh yeah, like you, Mother Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the light. This I want to be, oh yeah, like you, Mother Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, how I love thee, how I adore thee, my breath, my sunshine, my all and all. That great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my breath, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony.
Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all and all, that great Creator became my Savior, and all that fullness blended in Him. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to thee, O Lord, do I lift up my soul. And to thee, O Lord, do I lift up my soul. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Yelling on that way, on Thee be ashamed. Yelling on that way, on Thee be ashamed. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me Thy ways, O Lord. Teach me Thy paths, O Lord. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly terrain, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I could count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly terrain, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya
man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for this Jesus, day after day. I live for this Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is blessed, for it is blessed. Praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is blessed, for it is blessed. Praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh Jesus, you are so good to me. Oh, that is Jesus. You are so good to me. Oh, that is Jesus. You are so good to me. You've been good. I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you led me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop the train. Oh, that is Jesus. You are so good to me. Oh, that is Jesus. You are so good to me. Oh, that is Jesus. You are so good to me. You've been good. We praise your name. Give me the strength to hold on my faith through the trials each day. Teach me a good place in everything. I give thanks unto thy name. Oh, there is Jesus. You are so good to me. Oh, there is Jesus.
You are so good to me, oh that is Jesus. You are so good to me, you've been good. We praise your name, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko. Karamdamay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo. Sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo magsama-sama. O lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting mga langit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuling para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan.
sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ba, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos. Lahat din ng puso pinagpala ng lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso na papagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailanman di kita'y pagbabalik, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen. Hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailanman di kita'y pagbabalik, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko'y sa'yo hiyay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailanman di kita'y pagpapalik, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y hiyalay. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya na gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagdalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalad, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen. Hallelujah. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay
pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkapangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man ako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ng Diyos kami, magpupuri sa'yo. Taas-taas ng Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Basta salamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man ako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, ay aawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song. You give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song. You give me reason to rejoice, rejoice. I will rejoice, I will rejoice, I will rejoice. My choice to rejoice in the Lord. I will rejoice, I will rejoice, I will rejoice. To make my choice to rejoice in the Lord.
happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Oh, hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again in praising the Lord. We're together again. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. I was seeking defensive, far from the peaceful shore. Buried deeply, stayed within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my tearing cry. From the water lifted me, now safe in mine. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to live, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to live, love lifted me. All my heart to hear my ear, ever to hear my plea. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true merits my soul this song. Faithful loving service to Him belongs. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love
lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. So said danger, look above. Jesus completely saved. He will lift you by His love out of every way. He's the master of the sea. Below His will obey. He's your Savior, wants to be saved today. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for the Christian testimony is still there. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for the Christian testimony is there. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ibinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala pong kasiyahan. Naroon ng umibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinila matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw
sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Hallelujah! Ang katotohanan ang magkahari sa puso kong anong lumay. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, o Diyos. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, o Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang tunay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, o Diyos. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the street and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it on the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. A peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the street and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the word today, as the prophet to the city will do, will be the same, but the day of Pentecost is for you and the children too. To open up your heart and let know it go in. You'll never, never be the same again.
And the wind that blew up the demon is blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when I went to the water and I be baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa taliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambol, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit ng lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa taliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambol, amen, hallelujah, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon. Sa lahat ng panahon, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Krina, bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus Krina, bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. O si Jesus Krina. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alus sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang mali magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty God. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty God. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. If the Holy Ghost and fire keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's all over me and bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. He's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul.
Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga joyful songs. At tayo po dumako sa ating pong mga solemn songs mga minamahal. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon. Ating pong beloved elder, beloved brother June Dumondon. Amen. At habang naghahanda po, mga minamahal, ating beloved kapatid, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat Malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat Malapinoon sa dakilang pagkakataon pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan Malapinoon, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, sa aming pong mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo pong bawat isa, lalo na pong iyong mga lingkod Malapinoon. Kami iyong patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugong mga sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po Malapinoon, hallelujah. Mga espesyal na papuring awitin na aming iaalay sa iyo Malapinoon. Patuloy kami nagsusumamo, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alam, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y masalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo
pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Basta salamat ang aming alay. Basta salamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabahan. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreached heart, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain.
I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreached arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi ako muli sa puso kong naranasan, ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-isa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasamahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit, ang maningas na paglilingkod
di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagkakain. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y naranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon. Naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Hirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang ulos,
ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Hallelujah, hallelujah. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating na ng dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah, hallelujah. Salamat po, Ama, hallelujah, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating na ng unos, hallelujah, ako pa rin ay hawak mo. Hallelujah. Dumating na ng dilim, hallelujah, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y
hirap na sa iyong mga problema. Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay ilimot ko na. Sabi ako na mayakap ka, at sa tuwid na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay ilimot ko na. Sabi ako na mayakap ka, at sa tuwid na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay ilimot ko na. Sabi ko na mayakap ka, at sa tuwid na ay makapiling ka. Minsan ay dumarating ang mga subok sa buhay ko, na para bang nag-aalilangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay ko. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Naglimang si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah. Bakit minsa'y kay dali nating lumimot sa Panginoon?
sa oras na tayo'y sagana. Kapag dumarating na ang mga pagsubok sa buhay mo, saka ka lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulog sa'yo. Nanunubay si Jesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ikaw ang lakas na akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Hallelujah! Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat.
Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala na katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Hindi alam magpatutunguhan, at sa iyong pagbabalik, hallelujah, bukas lagi ang kanyang pala, hallelujah, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat, hallelujah, at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hallelujah. Sa Panginoong Jesus, ako'y nagtitiwala sa biyaya niya at habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay.
naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasal. Alalahanin mo sanang minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Hallelujah. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal hanggang ngayon hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. Every day with Jesus
is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus gives and takes me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and teaches me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of the great King. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked way. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Oh, lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Oh, lead me in the way everlasting. Napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila pasasalamat ang ihahandog sa iyo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati puno ng gulo.
Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo o Diyos ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin. Bigyan mo o Diyos ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong kapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo o Diyos ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo o Diyos ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Daig sa kalipay, diha sa Ginoo. Daig sa kalipay, diha sa Ginoo. Og daig ta ang Dios, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mupakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Mupakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Og daig ta ang Dios, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mulokso sa kalipay, diha sa Ginoo. Mulokso sa kalipay, diha sa Ginoo. O gayon ta ang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat. Di nagagawa
di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay hindi magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Gagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At ating pinapabot ang mapapalang hapon, dubling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Wildy Serrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, na talagang hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, and of course maging sa ating beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating mga beloved bisita.
Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers sa mandako ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat, and of course maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at welcome po ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal, at salamat sa ating dakilang Diyos na muli na binigyan tayo ng pribilehiyo upang ang ating dakilang Diyos ay ating pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal ay dadako mga minamahal sa talagang pagpapahayag ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan mga minamahal iyong unending na signs and wonders, miracles ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, na ito ay ating ipahayag mga minamahal, at upang itaas ang dakilang pangalan ng ating dakilang Diyos, na ang mga talagang mga himalang itong mga minamahal ay talagang patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dahil ang sinasabi po dito mga minamahal sa unang aklat ng Pedro ng Kabanata 2, talata 9, ang sabi dito mga minamahal, datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyang tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, na bawat isa sa atin na tayo ay tinawag ng ating dakilang Diyos, at talagang tinawag na bansang banal, mga minamahal, at upang ipahayag ang talagang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil talagang ito mga minamahal ay talagang dapat na talagang marinig, mapakinggan, mga minamahal, na ang Diyos ay talagang buhay at kumikilos sa pamamagitan ng mga himalang itong mga minamahal. Amen, praise the Lord. Kaya tunay nga po sa hapong ito, atin pong pinaghahanda ang mga beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod, mga minamahal. Ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Nida Bakuyag, beloved elder June Amaro, beloved sister Trixian Bigaong, at ang panghuli po ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord, hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating mainam, mga minamahal, na pakinggan ang mga buhay at pinagpalang ito, mga minamahal, dahil ito ay hindi ito scripted. Ito po ay hindi gawa-gawa, mga minamahal, na ating nabasa kanina, mga minamahal, na ang sabi na tayo ay pinili na lahing hirang ng ating dakilang Diyos, na talagang dati nandun tayo sa kadiliman, at tayo ay dinala sa kaliwanagan, mga minamahal. Dinala sa kaliwanagan upang ipahayag ang mga kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya sa ating buhay, huwag tayong manghinawa, magsawa sa pagpapasalamat,
pagpapahayag sa mga ginawang himala kabutihan ng ating dakilang Diyos. At ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag at siya po ay sundan ng ating beloved Elder June Amaro. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord! Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Hesus. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating bilabad kagalang-galang na mala Pastor Weldish Almeda at sa ating bilabad Assistant Pastor Lina C. Almeda at bumabati rin po ako, nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat po ng mga preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang hapon na po. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nandito naman po ako na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po, isa rin po ako mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus upang mapabilang sa gawang ito po, makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, dati po mga minamahal, talagang hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain. Nandiyan po mga minamahal na talagang binabaliwala ko lang ito. Kapag ako sinishira nila, ansan po mga minamahal na, ang sagot ko po mga minamahal, kayo na lang, sabi ko, dahil meron din akong ginadaluhan, sabi ko po mga minamahal, dahil ako po ay sarado katoliko. Noon mga minamahal, talagang wala pa akong pinapakinggan po mga minamahal. Ngunit isang araw po mga minamahal, ansan po na, nagkasakit po ang aking beloved kong anak na galis sa kanyang buong katawan. Hindi ko po inaasahan na dadapuan siya ng ganon. Klaseng karamdaman po mga minamahal. Alam niyo po, bagamat ito'y dinadala ko po sa hospital, dyan po sa dako po ng San Lazaro Hospital, dyan po'y pabalik-balik po kami dyan. Maraming gamot na ginagamot. Kung ano-ano po mga minamahal, maging yung ointment po mga minamahal na napakamahal. Bumibili ako niyan upang ipahid ko po sa aking beloved kong anak sa kanyang buong katawan para yung maalis po yung kati po mga minamahal. Dahil kapag kinakati yan mga minamahal, grabing iyak ng iyak yung bata po mga minamahal. Talagang nansan yung naaawa na po ako mga minamahal. Subalit, bigo po ako dahil lahat po ng mga gamot na yan. Ito po pansamantalang kagalingan lang po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, marami pong mga itinuro po sa akin. Lahat ng yan, ginawa ko po mga minamahal. Pero wala rin po mga minamahal. Isang araw, naalala ko po yung kapatiran po na lagi ko pong tinatanggihan. Hallelujah. Sabi ko po mga minamahal sa sarili ko, bakit hindi ko subukan? Sabi ko po mga minamahal, wala namang mawawala sa akin. Sabi ko po mga minamahal, ako po mismo talaga na lumapit na po sa kapatiran na ito. Ang sabi ko po dahil araw ng linggo yun, sumama po ako sa kanila. Ang banalagawain po mga minamahal ay dito po sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Alagang nansun po mga minamahal. Sumama po ako, talaga po mga minamahal, na talagang nakita ko po mga minamahal, ang mga kapatiran po, mga minamahal na mahabang buhok, nakaputi. Sabi ko, kakaibang gawain ito, sabi ko po, hindi ko po maintindihan yung aking nararamdaman dahil tumatayo po yung mga balahibo ko habang ako inaakay patungo po sa crowd. Ansan po mga minamahal na, ansan yung mga pagpupuri, talagang yung mga papuri lamang po mga minamahal. Talagang ramdam mo po, tagos sa iyong puso po mga minamahal. Bagamat sabi ko po, first time ko pong nakakarinig ng mga ganitong patotoo. Sabi ko po, grabing kagalakan ang nararamdaman ko. Hanggang sa patotoong ganito mga minamahal na narinig ko po yung mga kapatiran na nagpapatotoo na grabing mga patotoo na yung mga cancer po, mga minamahal na tinanggihan na ng doktor.
Ansan po mga minamahal na tinanggihan ng ospital, dito po dinadala nila dito. Dumadalo, nagpapabautismo sa tubig. Sila po'y pinapagaling ng mahal na Panginoon. Maraming mga iba't ibang mga patotoo po, mga minamahal na aking mga napapakinggan ng mga patotoo. Habang ako'y nanonood, nakikinig ng mga patotoo, nung matapos na po ang panalagawain po, mga minamahal, nansan na po na pinatanggap po yung mga baguhan po, mga minamahal. Isa po ako na tumanggap po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, yung unang-unang dalo ko po, mga minamahal, tinanggap ko po kaagad ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at hari ng aking buhay. At hindi ko na rin po talaga pinatagal. Ako po nagpabautismo kaagad sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo, mga minamahal, sa aking pagdalo po, mga minamahal, ng 3 times a week, hindi ko po namalayan po, mga minamahal, yung aking anak po, mga minamahal, na punong-puno ng kanyang galis sa kanyang buong katawan na talagang halos hindi mo na talaga mahawakan. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa bungat panalangin po ng ating mga Pastor Will Estrada, ito po nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Alam niyo, mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo sa banal na gawain, alam niyo, mga minamahal, ako po, mga minamahal, meron pong akong karamdaman mula nung pagkabata ko po, mga minamahal, na mahina po ang aking baga. Alam niyo po, simula nung ako po nabautismohan sa tubig, sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, yung karamdaman kong yan, ito po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah! Praise the Lord! At ganyan din po, mga minamahal, na ako po, mga minamahal, ay talagang nakaranas po ng himala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na ako po, mga minamahal, naranasan ko po yung nakunan po ako, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko po talaga makalimutan sa buhay ko dahil totoo talaga ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah. Nag-bleeding po ako, mga minamahal, na 1 linggo. Yung pitas po, mga minamahal, bulok na po sa akin sinapupunan. Kung hindi buhay ang ating Diyos, mga minamahal, siguro ako'y patay na rin po, mga minamahal. Wala na rin po ako sa inyong harapan. Ngunit ang Diyos natin ay mapagpala po, mga minamahal. Wala po akong ginawa. Manalangin, magpuri. Ansan po na ng palataya po ko ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Dumalo po sa banal na gawain po, mga minamahal. Tunay na dito po mismo po sa banal na gawain po dyan sa ating CR po, mga minamahal. Dyan po, mga minamahal, hindi ko po talaga inaasahan. Nawawabuhay CR po, mga minamahal. Yung pinto saya po, mga minamahal. Ito po ay nahulog po, mga minamahal. Nakusa po, mga minamahal. Talagang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, wala po akong ginawa po, mga minamahal, kung hindi ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Yung pitos na yan, ito pinalabas ang ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord! Hallelujah! Hindi na kinailangan po, mga minamahal, na ako'y magparas pa po, mga minamahal, dahil sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain, lahat po ng mga nandito po sa aking sinapupunan, ito po ipinalabas din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil patuloy po kami pinakahawakan ng mga Jesus. Hallelujah. At ang pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ansan din po sa kabagan ng mahal na Panginoong Jesus, na aking manugang po, mga minamahal. Ansan po na patuloy din po siya ginagamit. At ako po, mga minamahal, sa kabagan ng mga Panginoon, hindi man kami karapat-dapat po, mga minamahal. Ansan na napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa pinansyal, material, pisikal, lalo digit ang papapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ulam. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord!
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, God bless po sa ating beloved sister Nida Baguyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang yan ay tunay na talagang himala ng ating dakilang Diyos na talagang maging ang karamdaman ng kanyang beloved son na galis mga minamahal na talagang patuloy na talagang hinahanap ang kalunasan mga minamahal, pabalik-balik mga minamahal, ngunit nung time na talagang dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos through the earned prayer ng ating beloved Pastor William D. Estrada Almeida, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder June Amaro at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. At dubling pagrespeto at paggalang sa ating beloved parents of the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Willis Fran Almeida, Astad Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po, ako ay nagpapabot ng magandang hapon sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Winier at sa kanilang mahal anak, ating Vice Chair, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, praise the Lord po. At sa ating mga bisita, welcome po kayo sa panalagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po, mga minamahal ko po mga patiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin sa mga kamangha-mga ginawa niya sa aking buhay, sa mga himala, mga paalala at mga pagpapala. Balikan ko lamang mga minamahal, year 2020 nung ako'y galing ng ibang bansa, na tama-tama po mga minamahal, March 5 dumating ako, ilang araw mga minamahal, lockdown na po mga minamahal. At ganun nga nangyari mga minamahal, nagtaka yung aking beloved wife, beloved son na malakas akong kumain mga minamahal, ngunit napakabilis po ng pagbagsak na aking physical na pangatawan. At sabi nila, magpa-check up ako. Ang sabi ko, ayaw ko nga pumunta sa ospital dahil nung panahon na yun mga minamahal, alam naman po natin kapag may sinat lang tayo, may ubo lang tayo, ito po ay charge na kaagad na positive na tayo sa COVID. Kaya doon lang ako sa aming tahanan mga minamahal. Ang sabi ko, wala naman akong nararamdaman. Sabi niya, hindi. Nagtaka kami sa iyo dahil malakas kang kumain pero napakabilis mo nga nangayayat. Kaya nung pwede nang makalabas mga minamahal, nagkaroon na ng mga quarantine pass. Sinabihan ako ng aking beloved wife na kami po ay pupunta na ospital para ipa-check up ako mga minamahal. At sabi ko, sige, punta tayo. At pagdating namin doon mga minamahal, nung pagkatapos po sa result ng general laboratory mga minamahal, diyan natuklasan na napakataas na pala yung aking blood sugar mga minamahal. Nag-positive 300 na aking blood sugar. Kaya sabi sa akin ng doktor, kuya, kailangan magpa-confine ka dahil delikado na itong sugar mo. Sabi ko, dok, ayaw kong magpa-confine. Naglakad nga kami papunta dito. I-confine mo na ako. Sabi niya, kuya, hindi talaga po pwede. Kailangan magpa-confine ka. Sabi ko, dok, ayaw kong magpa-confine talaga. Eh, sabi niya sa akin, o sige, kung ayaw mong pagpa-confine, kailangan pumirma ka ng waiver. Baka anong mangyari sa inyo, hindi kami sisisihin. O sige, dok, pirmahan ko yan. At sabi ng doktor, after 1 week, bumalik ka dito, kuya, para general laboratory natin ulit. Kaya sabi ko, sige, dok, sa madalit sabi, pagkatapos mga minamahal, nung napirmahan ko yung waiver, umuwi ako sa aming tahanan, kasama ko aking beloved wife. At pagdating namin sa aming tahanan, wala kaming ibang ginawa kundi tumawag dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ating beloved ordained preacher. Ang sabi niya sa akin, mag-ayuno ka ng 5 days sa beloved brother John. Ngayon mga minamahal,
hindi ko makayang diretsong mag-ayuno ng 5 days dahil kaya sa aking isip, ngunit sa aking physical na katawan, hindi po kaya mga minamahal. At alam niyo po, araw at gabi na riyan, kasama ako sa panalangin dito mga minamahal sa ating mga beloved pastoral workers at sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. After 1 week, pagbalik ko po doon sa hospital para general laboratory ulit mga minamahal, alam niyo po, sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa bunga at panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ang mga beloved pastoral workers, araw at gabi, kasama nila ako sa panalangin ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pinagaling na ang aking diabetes. Palakpakan po natin. Praise the Lord! Hallelujah! Magmula noong 2020 mga minamahal hanggang sa mga oras na ito, kasama ninyo akong naglilingkod at wala akong maintenance mga minamahal na iniinom. Ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, noong panahon na yon, lumabo na yung aking paningin mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ito po ay unti-unti niyang binalik ulit ang liwanag sa aking paningin. Palakpakan po natin. Praise the Lord! Kaya Hallelujah! labis ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother June Amaro sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na salamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Trixiana Bigaong at maghanda po ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Praise the lamang. Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating patuloy na inaalala ang bawat ginintoang turo at aral ng ating kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at ganoon din po ako rin po bumabati sa buong Almeida family, sa ating po mga beloved preachers, sa ating pong mga beloved workers, beloved elders, at sa ating pong mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po bumabati po sa ating lahat na isang mapagpala at magandang hapon na po sa ating lahat. Tuloy nga po, muli ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pribilehiyo na ito na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa inyong balingkod na aking may bahagi ang mga kamangha-mangha at mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Tuloy nga po, una ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niya rin po na pagkatiwala po ng kaisa-isang buhay na ito sa inyong abalingkod. Tunay nga po, maalala ko lamang po at sariwain ko rin po yung pagpapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking karamdaman dahil dati-rati, bata pa lamang po ako, nandapuan po ako ng karamdamang asma na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong yan, dumarating po sa point na nangingitim po yung aking bibig, pati rin po yung aking kuko dahil po kulang po yung oxygen na nasasagap ng aking katawan. Tuloy nga po sa kagustuhan din po na aking mga beloved magulang na maibsan po yung nararamdaman ko po ng mga oras na yon. Dinala na rin po ako ng aking mga parents sa doktor at pinainom na rin po sa akin lahat ng mga nireseta na gamot, lahat din po ng mga aparato, nebulizer, pinagamit na rin po yan sa akin, ngunit pansamantala lamang po nakaginhawaan ng aking nadama ng mga oras na yon. Tunay nga po, maya-maya na naman po, babalik na naman po yung karamdaman ko pong asma. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil bagamat hindi man po karapat-dapat sa kanyang kahabagan lamang, isa rin po ang inyong balingkod na cover ng panalangin ng ating kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tuloy nga po nang malaman po namin yan, sinubukan lamang po namin yan sa isang beses hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung isang beses na po na yan ay nasundan pa po ng pangatlo at hanggang din po
natanggap na rin po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin yan, sa bawat pagpupuri po pala namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, unti-unti niya na po palang inalis yung karamdaman ko pong asma. Praise the Lord. Na yung nararamdaman ko po, yung hinahanap ko po na pansamantala lamang po kaginhawaan dati, tunay nga po na pinagkaalam na po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at nais ko rin pong i-share ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa buhay ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong maselang bahaging katawan, na sa tuwing mabubuhat lamang po siya kahit isang tabo lamang po ng tubig, may lalabas na pong likido dyan, at kinailangan na rin po siyang operahan dahil sabi po ng mga doktor, kung hindi man daw po siya maoperahan, maaaring ito'y mabulok at maaaring ito'y maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, tuloy nga po nagulat na lamang po kami ng a week before po ng operation ng aking beloved mother. Nagulat na lamang po kami pagkatapos pong magsagawa ng test sa aking beloved mother. Lumabas po yung doktor at tunay maski po yung doktor, nagulat din po sa kanyang nalaman dahil yung aking beloved mother po pala yung bukol na nalolocate po nila dati, hindi na rin po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga po tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Yung Lord, bukol na yan, hallelujah. tunay nga po, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpapala po niyan at sa pagbabago niya rin po ng aming buhay. Tunay nga po, hindi man po sa pagbababa sa aking beloved father. Ang aking beloved father po ay talamak ng manginginom andyan sa mga holidays, sa mga ang birthday po namin. Tunay nga po, hindi po namin nakakasama ang aking beloved father noon. Andyan po siya sa mga kanyang barkada, nagiinuman. Ngunit nagpapasalamat din po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil lang makakilala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus through Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po na binago niya rin po, unti-unti niya rin po binago ang aking beloved father. Kaya Praise the po Lord. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat pagpapala na ipinagkakalob niya po sa amin sa siksik, liglig at umaapaw sa aming buhay, at magmula po sa mga pagpapalang financial, physical, material, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na bagamat hindi rin po karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang iyong abalingkod at ang aking beloved ate na magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat. Kapurihan, pagpapasalamat at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Trixie Ann Bigahong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Imagine mga minamahal, sinubukan nila na talagang dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, yung mga karamdaman, mga minamahal, ito ay talagang tunay na pinagaling ng ating dakilang Diyos through the earned prayer ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, mga minamahal. Kung ating titignan, talagang napakaganda at napakadali na mag-invite mga minamahal, magbahagi ng salita ng ating dakilang Diyos kung may karamdaman. Amen. Iyong na-experience, ating na-experience mga minamahal noong pamamahagi ng mga leaflet bago ang anniversary, mga minamahal, na-encounter natin ang maraming mga taong mga minamahal na talagang may mga nabigyan ng leaflet na talagang ini-ignore nila ang imbitasyon. Yung mga iba naman mga minamahal ay talagang sila ay nasa banig ng karamdaman. They are dying. At yung mga tao, mga minamahal na they are dying, talagang hindi ka na mahirapan na mag-invite mga minamahal. Kusa na lang silang tatanggap sa ating dakilang Diyos. Kusa na lang silang dadalo mga minamahal. Bakit mga minamahal? Dahil alam nila mga minamahal na talagang malapit na ang kanilang buhay, kaya hindi mahirap
mag-invite mga minamahal. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos dahil ikaw at ako, tayong lahat ay tinawag ng ating dakilang Diyos upang ibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan at upang lahat ay talagang maligtas at magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pupuri, pagluluwalhati, kapaparangal ay para naman po sa ating pinamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga turo na ating minamahal na kagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati na sa pang mapagpalang magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang sa inyong mga minamahal ng 5 years old po ako. 2 beses po ako na-confine sa ospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at laboratory test. Ngunit negative po ang result. Kaya ang ginawa po na lang po na aking mahal na ina ay humingi na habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nung pa-back prayer po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved worker sa ospital upang ako ay enhance at sa kabagan nating pinamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin ng ating minamahal at galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, ako pa ay pinagaling na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kabagan na pinagkalamit sa aking malama. Dahil biba 2024 po, andyan po na ako po ay Martes pa lang, Tuesday pa lang po ay nagpaalam po ako sa aking mga magulang na ako po ay mag-alay ng ayuno sa araw ng Thursday, kaya andyan na sila po ay pumayag. At nung araw na po na ako po ay mag-alay na po ng ayuno, ay bigla na lang po hindi pumayag ang aking mahal na ama. Andyan na ako po ay pinagalitan, pero ang ginawa ko pa rin po ay nagpatuloy na pumunta dito sa pastoral house upang mag-alay ng ayuno. Andyan na ako po ay nagsisi at nagsubama sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nung time na magbe-break na po ako, bigla na lang po tumawag sa akin ang aking mahal na ama na natatakot po ako dahil baka ako po ay pagalitan. At nung pumunta na po ako dyan sa harap ng pastoral house, na yung akala ko po na ako po ay papagalitan, ngunit ako po ay binigyan niya ng pang-breaking, kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-inya rin po sa akin. Same year din po. Wednesday po yan at may klase po kami. After po ng recess namin ay bigla na lang po sumakit ng sobrang aking tiyan. Kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. At nung pag-uwi po namin sa aming bahay ay bigla na po nawala yung sakit ng aking tiyan. Kaya sinabi ko na lang po sa aking mahal na ina na dadalo na lang po ako dito sa banal na gawain natin pinamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na ako dumalo. At nung pag-uwi po namin sa bahay ay bigla na lang po ako hinarang na aking pinsan na sinabi niya lang po sa akin na yung mga kaklase ko po na palagi ko pong kasama sa pag-uwi. Andiyan na po na sila po ay hinarang ng mga lasinggero sa daan. Andiyan na sila po ay pinagbubugbog at pinaghahampas. Ngunit salamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil nung time na nangyari po yun ay andito po ako sa banal na gawain ng ating pinapamahal na Panginoon Jesus. Labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya andito na lang po at napapuran po sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Mark Roland Dumalanta sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na sa ating buhay na talagang isang napakalaking paburian sa
na sa ating buhay na talagang ang ating dakilang Diyos ay tayo ay talagang patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay na salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang may talagang propeta na nag-ayuno, nanalangin, at tayong lahat ay naabot niyan mga minamahal, at tayo ngayon mga minamahal ay talagang nag-harvest na ng dakilang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At dito na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Let's talk about Jesus. The King of Kings, He, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. The King of Kings, He, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus, finest generation choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord.
this place with you, I bow before your throne. I bear the deepest part of me to you and you alone. I give secrets, but there is no thought you haven't known. I bring my best and all the rest to you. I lay them down. With all my heart, I want to love you, Lord, and live my life each night and more. All that is in me is yours, oh, completely. I'll serve you only with all my heart. Fully supply my needs according to your plan. So help me, Lord, to seek your face before I seek your hand. Then trust you know what's best for me when I don't understand, and follow in obedience in every circumstance. With all my heart, I want to love you, Lord, and live my life each night and more. All that is in me is yours, oh, completely. I'll serve you only with all my heart. Muling lumalapit sa'yo, banal na harapan. Laman ng puso't isipan, ito'y iyong alam. Magtago man at maglihim, sa'yo'y di magkukubli. Kaya't ako ay narito, sumusuko sa'yo. Buong puso ko'y ialay sa'yo. Maging ito, hallelujah, nalalamig araw ko. Nasa paloob, lakas ang tinig ko. Lahat sa buhay ko alay sa'yo. Biyaya mo laging sabay, hindi nagkukulang. Tulungan mo na masunod ang iyong kalooban at magtiwala sa'yo. Ano man ang harapin, magkakalat
mo. Puso ko ialay sa'yo. Bakit itong lalabigan ako? Nasa sa tinig ko, lahat sa buhay ko.
Lahat sa buhay ko alay sa'yo. Hallelujah. Ang puso ko'y iaalay sa'yo. Maging ito malamig na ako. Oras sa panahon nakasagilid ko. Lahat sa buhay ko alay sa'yo. Lahat sa buhay ko alay sa'yo. Tunay na makabuti mo sa aming walang Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Oh, thank you. Thank you. I know not for me to say the gratitude in my heart. God bless you, beloved one. Well, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to be praised. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you for me to say the gratitude in my heart as you praise. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, in Jesus. Hallelujah. Thank you so much, in Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na tayo po'y patuloy na nililingap, mga minamahal, ipinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong pinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders, sa mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vine Nier, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang hapon po sa lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dito po, mga minamahal, sa aklat po ng ikalawang kronika, kabanata po ay 20, talatay 20. Sinasabi po dito, mga minamahal, amen, sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos, sa gayoy matatatag kayo.
Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayoy giginhawa tayo, mga minamahal. Amen? Kapag sumampalataya tayo, mga minamahal, ito po ay may kalagip na gawa. Kung ano yung ipinag-uutos ng ating dakilang Diyos sa mga oras na ito, yun po ay ating gagawin, mga minamahal. Amen? Hindi lamang yung naniniwala tayo, mga minamahal, yung hindi lamang sumasampalataya tayo na galing lamang sa ating mga bibig, mga minamahal. Ang nais ng ating dakilang Diyos na pananampalataya, yung may kalakip na gawa. Kahit ang utos ng ating dakilang Diyos sa mga oras na ito, mga minamahal, ibigay po natin yung ating 10 bahagi at handog. Ito po'y utos ng ating dakilang Diyos. Ito po'y pag-aari ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? Ang pag-aari ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, standard sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, 20% po, mga minamahal. Amen? Ito po yung pag-aari ng ating dakilang Diyos. Yung 20%, mga minamahal, amen, ito po ay hindi nananatiling 20%, mga minamahal. Amen? Yung ating pong ikapo ay 10%. Yung ating handog, mga minamahal, amen, ito po pwede nating dagdagan. Hindi po natin pwedeng bawasan. Yung ating ikapo, fix na po yan, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, pag fix na 10%, hindi natin pwedeng galawin yan, mga minamahal. Amen? Yung ating ikapo, mga minamahal, amen, dagdagan, pwede nating dagdagan, subalit hindi po natin pwedeng bawasan, mga minamahal. Amen? Kapag tayo tumagal na sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung ating pag-ibig, mga minamahal, amen, lalong sabi nga, every day with Jesus is sweeter than the day before, mga minamahal, amen, lalong tumatamis yung ating pag-ibig sa ating dakilang Diyos. At sinasabi ng ating dakilang Diyos, the more you give, the more you will be blessed, the more you will receive, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, kapag tayo sa sampalataya, sa propeta ng Diyos, giginhawa tayo, mga minamahal. Amen? Giginhawa sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual, mga minamahal. Amen? Kapag naniwala tayo sa propeta ng Diyos, ibig sabihin, sumampalataya tayo sa utos ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat ang propeta ng Diyos, walang inuutos yan na hindi galing sa mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng sinasabi ng propeta ng Diyos nanggagaling yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nga sinasabi ng Gawa 3:23, mga minamahal, at mangyayari na ang bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang yaon ay pupuk sa inglubos mula sa gitna ng bayan. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, walang pagpapala yung mga hindi sumasampalataya. Yung mga hindi sumusunod, walang tatanggaping pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, hindi rin siya magmamana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Aklat ng Malakyas, mga minamahal, Kabanata 3, talata po, mga minamahal, ay yes, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan, mga minamahal. Amen? Napakahalaga ng pagbibigay, mga minamahal. Amen? Sapagkat mabubuksan pala ang dungawan sa langit. Ito pala yung susi, mga minamahal. Amen? Kapag hindi pala tayo nagbigay, mga minamahal, walang mabubukas na dungawan sa langit. Walang pagpapala na ibubuhos sa atin, mga minamahal. Amen? Kahit tayo po, mga minamahal, amen, ay dumadalo, hindi naman tayo nagtatapat ng ating 10 bahagi at handog, baliwala din po pala, mga minamahal. Amen? Na sinasabi ng banal na kasulatan sa 10 utos, natisod tayo sa isa, sa lahat nagkasala po tayo, mga minamahal. Amen? Wala rin tayo mamanahing langit, mga minamahal. Hindi rin tayo papasok sa langit, mga minamahal. Amen? Sinasabi, dalhin ang ating 10 bahagi at handog sa kamalig, sapagkat ito'y ginagamit, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. Maraming proyekto, mga minamahal, ang gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maraming pinagagamitan sa mga ito, mga minamahal. Amen? Mga pangangailangan ng mga minamahal manggagawa. Hindi na po silang nagtatrabaho, mga minamahal. Ang kanilang ginagawa na po, mga minamahal,
minamahal, nagpupuri araw-araw yan, araw at gabi. Pagising sa umaga, nagpupuri, nananalangin. Bago matulog sa gabi, nagpupuri, nananalangin, mga minamahal. Amen. Halos wala ng pahinga, mga minamahal. Amen. At sinong ipinananalangin? Ako, ikaw, tayong lahat, mga minamahal. Na lahat ng ating pagkakitaan, ito'y pagpalain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Lahat tayo, mga minamahal, yung ating kalakasan manatili sa atin. At tayo po, mga minamahal, ay ingatan sa lahat ng aksidente. Hindi lang tayo iniingatan ng mahal na Panginoon. Maging mahal natin sa buhay, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay nagtatapat, mga minamahal, yung kanilang mga panalangin, mga minamahal. Amen. Magiging totoo ito sa bawat matatapat na mga anak. Sabi nga, darating ito mga minamahal. Amen. O overtake ito mga minamahal. Amen. Darating sa bawat matatapat na mga anak, mga minamahal. Kung hindi tayo matapat, ibig sabihin, walang darating na pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Anong darating sa atin? Mga sumpa, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi natin dininig ang utos ng mahal na Panginoon. Hindi tayo sumampalataya sa propeta ng Diyos, kaya walang ginhawa tayong makakamtan, mga minamahal. Sinasabi ng iba sa atin, mga minamahal, amen? Hindi tayo, wala tayong tinatanggap mga pinansyal, ganun mga minamahal, amen? Diyan po tayo nagkakamali, mga minamahal. Ang pagpapala galing sa mahal na Panginoon ay hindi po nasusukat sa pinansyal lamang, mga minamahal, amen? Yung tayo po ay malakas, mga minamahal, wala tayong karamdaman. Yung ating kalusugan, kayamanan na po ito, mga minamahal. Amen. Kayamanan na po ito, mga minamahal. Yung ating pagdama sa matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, higit na kayamanan sa lahat. Ito'y tagumpay ng bawat Kristiyano, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay nagtatapat, mga minamahal, amen. Yung presensya ng ating dakilang Diyos, madali lang nating maramdaman, mga minamahal. Pagtaas lamang natin ang kamay, dalawang kamay, itaas sa mahal na Panginoon, andyan na agad ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo bibiguin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Patuloy tayong lilingapin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit ihanda po natin, mga minamahal, yung ating pong ipagkakaloob, ating kasampung bahagi at handog, sapagkat napakaiksi po ng oras natin, mga minamahal. Amen? Ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved Brother June Dumundon, amen, upang ipanalangin po yung ating pong ikasampung bahagi at handog. Amen. Tayo pong lahat ay
praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pagpalain po tayong lahat ng ating nakilang Diyos. Ibalik ng billion, trillion times ang pagpapala sa mga matatapat na mga anak. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang lahat po ay hinihiling na tumayo bilang paggalang sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nadadalhin po ng ating pinagpalang mga aral sa araw na ito. Narito po ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, everybody. Let's pray. Mabuting mo pagpala namin Diyos sa manang banal. Amin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, ato sa puso, marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba. Ay amin muling pinapaabot sa dakilang pribiliyo na pinagkalubos sa amin na pagsama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugton, balang gawain nilang isan, ang mapapuring awit, mga patutuo. Pagkilos mo sa aming kalagitnaan, aming nadaramay na pakatamis na presensya, pagbibigay na may katapatan, maraming salamat, patuloy na tumatalima ang iyong mga anak. Muli aming pag-aralan iyong mga salita, ngunit kami mo ng lahat na narito na niklukod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ni banal na dugo, wag sa krus sa Kalbaryo, at ipaunawa mo sa amin yung mga salita namin pag-aaralan. Sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeda, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at mga beloved children, namin sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang. We bind the power of darkness. In the mighty name of Jesus, anoint thy word, O Lord. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. We give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeda. We always remember and cherish their blessed memories and teachings, their preachings. Amen. Amen. Palaging nakatatak sa ating mga puso na hindi natin nakakaligtaan, hindi natin nakalimutan. Kaya tayo po ay pinagpala na napatuloy, na nanatili, at sa kanila pong butihing mga anak, mga po, mga manugang, sa ating mga beloved visitors, mayroon tayong kasama sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook. Beloved brethren, good afternoon po. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa hapong ito, mga minamahal, open your Bible in the book of Matthew, chapter 7, verses 7 up to 12. At dalawang writer po na medyo mayroon lang konting idinagdag, si San Lucas 11, 9 hanggang 13. Ang ating pong pag-aaralan ay patungkol po sa paghingi, magsihanap at magsikatok. At ang Diyos po ang magsusustain sa atin. God will sustain us. Ask, seek, and knock, God shall sustain us. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kabanata 7, talata po ay 7 hanggang 12, ito po ang nakasulat, magsihingi kayo at kayo'y bibigyan, magsihanap kayo at kayo'y mga susumpong, magsituktok kayo at kayo'y bubuksan, sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakasusumpong, at ang tumutuktok ay binubuksan. O anong tao sa inyo ang kung siya'y hingan ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay? O kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas? Kung kayo nga, bagaman masasama, ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa nagsihingi sa Kanya? Kaya nga lahat ng mga bagay na ibig ninyong sa inyo'y gawin ng mga tao, gawin naman ninyo ang gayon sa kanila, sapagkat ito ang sa kautusan at ang mga propeta. Pagpalain po naman ang Panginoon ang mga salita nating binasa. Everybody shout, praise the Lord. Inyo pong nasusundan, maminamahal, yung ating pong binasang talata. Amen. Amen. Alam niyo po,
Maliwanag po dito sa mga talatang ating binasa na tayo po ay inutusan humingi, magsihanap, magsikatok. Ang sabi rito, maminamahal, at alam natin na sa ating paghingi, maminamahal, tayo po ay makasumpong. Yung ating hinahanap, tayo po'y makatagpo at yung ating pagsisikatok ay tayo pagbubuksan. So sa madaling salita, may mga sita sa Biblia na kung ating ihambing ang mga talata sa ating buhay, tila baga masasabi natin, maminamahal, marami tayong katanungan. Dahil ang ilan ay napakaraming tanong. Ang tagal ko na naglilingkod sa mga Panginoon hanggang ngayon, pabalik-balik ito ang aking karamdaman. Hindi pa rin ako umaasinso. Hindi pa rin tinutugon yung aking mga panalangin. Marami tayong agam-agam, marami tayong katanungan. Pero maliwanag po ang ating binasang talata ng sabi ng ating mahal na Panginoon, kung ang ama at ina na humihingi, alangan naman daw na kapag humingi ito ng tinapay, bigyan mo ng ahas. Kung ikaw ay humihingi, maminamahal ang pagkain, bibigyan ka ng lason, kung ano man ang ating hinihiling. Ang sabi rito, mas mahalaga tayo sa paningin ng Diyos. Lahat ng ating kahilingan, lahat ng ating hinihingi, lahat ng ating hinahanap, kung tayo kumakatok, ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi siya magdili-dili, hindi siya magdadalawang isip. Kung nakakabuti sa iyo, kung nakakabuti sa atin, ibibigay at ibibigay sa tamang panahon. May tama, maminamahal, na sabi nga nung ating pinag-aralan last Sunday, antay natin, maminamahal, dahil mayroon pong panukala na sinusundan ang mga Kristiyano. Hindi natin pwedeng madaliin. Walang shortcut. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. At ang ilan maminamahal, sabi ng Santiago 4:3, ye ask amiss, that ye may be consumed, or ye may consume it upon your lust. Pakibasa sa Tagalog, nagsihingi kayo ng masama upang gugulin lamang sa inyong mga kalayawan. Tingnan niyo, pakibasa po, kindly. Ganito po ang pagkasabi, kayo'y nagsisihingi at hindi kayo nagsisitanggap, sapagkat nagsisihingi kayo ng masama upang gugulin sa inyong mga kalayawan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya pala maminamahal yung iba, yung ilan, hindi ipinagkaloob, hindi po ibinibigay. Kahit sila'y nagsihingi, nagsihanap at kumakatok, walang dumarating. Dahil ang sabi rito, humingi sila ng amaze. Nagsisingi sila para magamit lamang sa kasamaan. Ang atin pong pinag-usapan dito, maminamahal, ay mga bagay na ikabubuti ng Kristiyano sa kanyang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. Maraming lumalapit sa ating kagalang-galang na pastor. Mahal na pastor, gusto ko mag-abroad. Gusto ko magtrabaho sa ibang bansa para makatulong sa ating banal na gawain. Ang sabi ng mahal na pastor sa ilan, oo, sige, ipag-pray ka namin. Pero napakaraming nagpaalam ng sabi ng mahal na pastor, hindi ka pwedeng umalis. Dahil sa oras na alis ka, mawasak ang pamilya mo. Sa oras na ikay magpupumilit, manlamig ka, mawala ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. So ang ibig sabihin, hindi po lahat ng kagustuhan natin ang masusunod. Hindi po lahat, maminamahal, hallelujah, na ating hinihingi, ibibigay.
Hindi po lahat maminamahal na kumakatok kapag bubuksan ka. Ang ibig sabihin, kung nakakabuti sa iyo, nakakabuti sa atin, maaring ang sagot, mag-antay ka na. Maaring ang sagot, ayaw ng mahal na Panginoon. O maaring ang sagot, oo, sige. So sa madaling salita, kung atin pong pagbubulay-bulayan ito, dahil ang dugtong dito maminamahal ay to sustain us, para manatili tayo. Minsan nagtatanong yung ibang lingkod sa ating kagalang-galang, minamahal na pastor, na gusto kong matarok at malaman ang katugunan. Pero ang sabi ng ating mahal na pastor, yung mga bagay na hindi na natin saklaw, yung mga bagay na hindi na nakakabuti sa atin, huwag na nating pakialaman. Dahil ang ating pakialaman ay kung paano tayo makatakas sa apoy ng impyerno para magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Mahalagang kaligtasan, sabi ng ating kagalang-galang na pastor. So sa mga tuwid na minamahal, gusto nating lahat makaahon sa kahirapan. Pero hindi naman tayo naging faithful sa ipinagkatiwala sa atin. Gusto natin maminamahal ating mga anak, maayos ang kinabukasan. Gusto natin makapag-aral ng maayos yan. Gusto natin makapaghanap ng trabaho yan para in the near future, sa kanyang paglaki, sa kanyang pagpapatuloy sa buhay, sila hindi na kagaya natin na isang kahig, isang tuka, o nandiyan pa rin sa kahirapan. Pero ang pinag-usapan natin dito, maminamahal, upang ikaw at ako'y makaahon sa kahirapan, hallelujah, sundin natin ang palatuntunan ng ating mahal na Panginoon. Matagal na ipinangaral ang pagbibigay ng may katapatan. Maliit pa nga lang na bagay, hindi ka na nakikitaan ng katapatan ng ating mahal na Panginoon. Paano kapag katiwalaan? Amen? Amen? Kung lumaki yan, at pinagpala ka, ang iilan ay babay ng kaligtasan. Kaya hindi pinahintulutan. Kaya kinakailangan maintindihan mo, maunawaan mo ang mga bagay na ito. Wagan ng ating malapain, magpagamit ka bilang manggagawa, bilang mga awit, bilang manunugtog, bilang helps of the church. Pero binabaliwala mo. Ngayon medyo humina ng katawan mo, gusto mong gumaling na para ikay magamit. Huli ng lahat. So, kinakailangan intindihin mo ang mga bagay na ito. Kinakailangan unawain mo na sa pamamagitan ng iyong pananampalataya na itinuro ng propeta ng Diyos, sumang-ayon ka. Sumang-ayon ka sa plano ng ating mahal na Panginoon. Hindi ka sumang-ayon sa iyong plano. Dahil iba ang plano ng tao, iba ang plano ng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, minamahal, hindi kapag gumagaling sa karamdaman mo, minsan gumaling yung isa, may panibagong pangalawa, pangatlo, pang-apat. Dahil matagal ka nang sinasabihan, huwag kang mag-absent, kapatid. Dahil ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos, pakikinig ng mga patotoo, pakikinig ng paliwanag sa pagbibigay, pakikinig at pagsasagawa ng pagpupuri. Lagi kang late pag dumarating. Amen. Amen. Mayroon kang tungkulin, gusto mo pagdating, tungkulin mo na lang yung gampanan. Paano yung hinihingi mo? Hindi talaga ibibigay. Amen. Paano hinahanap mo? Hindi talaga ibibigay. Kaya kinakailangan may kunting sakripisyo. Kinakailangan may kunting, hallelujah, pagbibigay sa iyong buhay, pagsunod sa ibig ng ating mahal na Panginoon sa atin, dahil ang sabi nga, maminamahal, ng Hosea 4:6, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang aking bayan ay nasira dahil sa kakulangan ng kanilang kaalaman. Amen. Amen. Nagdudunong-dunungan tayo dahil narinig natin ang pangangaral at sabi natin, alam ko na yan. Alam mo na nga, pero hindi mo pa rin pinapractice. Hindi mo pa rin ginagawa. Sabi ng Biblia, 1 Peter chapter 1 verse 15 and 16, I am holy, be ye holy in all manner of conversation. So, hindi lamang sa panlabas na panganyo na ikay banal,
Banal ka kapag nandito sa gawain, pero pagdating sa bahay, pagdating sa trabaho, nagsushort ka, nagpapantalon ka. Hindi ka nakitaan ng kabanalan. Pagkatapos, hanapan mo ang mahal na Panginoon na tinutugon o tugunin ang iyong panalangin. Abay, laki pa natin ng kunting sakripisyo. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Gusto natin lahat ng ating kahilingan ipagkaloob. Hindi ka marunong magpuri. Pag nagpupuri, antayin mo lang, bantayan mo lang yung mga nangangasiwa. Kung nandiyan, puri ka rin. Pero pag wala, tulog-tulog ka lang, alis-alis ka lang, at kaya nga, laging late sa gawain. At hindi tayo nakikitaan ng tama talagang pagpupuri sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. So, yan ang mga bagay na dapat saliksikin natin ating mga sarili. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kinakailangan, gusto mo palang tugunin lahat ng iyong hiningi, yung iyong hinahanap at yung iyong kinakatok, amen, ay lakipan mo ng mga pananalangin, sakripisyo, mag-ayuno ka, amen. Sakripisyo dahil bago ka papasok sa trabaho mo, bago ka magnegosyo, maghanap buhay, pupunta sa iyong bukirin, pupunta sa karagatan para mangisda, magpuri ka muna, manalangin ka muna, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nalala ko tuloy yung Pariseyo. Nagyabang yung Pariseyo. Sa Luke chapter 18 verse 12, ang sabi niya 2 beses, nag-aayuno ko sa 1 linggo, mahal na Panginoon. Nagbibigay ako ng ikapo, pero itong makasalanang si Sakeo, hindi ako kagaya sa kanya. Ikinumpara pa yung kanyang sarili. Mahilig ang Kristiyanong makipagkumpara. Pero hindi natin tinitingnan. Walang komparasyon dito. Hindi tayo pwede magkukumpara dito. Hindi natin ikukumpara ang ating sarili. Hallelujah. Doon sa mga nangasiwa. Doon sa mga elders of the church. Doon sa nagpapagamit. Hallelujah, mga maiinit. Kinakailangan you work out your own salvation with fear and trembling. Kinakailangan ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Kung ibig mong malutas, ang problema mo. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hindi ka tapat sa tipanan. Anong tipanan yun ng mahal na Panginoon? Pagdating ng Miyerkules, no matter what, how much you earn, magkanong kinikita mo, at mayroon kang magagandang mga transaction, mayroon kang talagang pinagpipitagan, iniingatang trabaho. Pagdating sa mahal na Panginoon, huwag mo siyang pagkaitan. Miyerkules, pumarito ka. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Magpuri ka rito. Sambahin mo siya sa Espiritu at katotohanan. Mag-overnight ka. Huwag kang makinig sa iyong husband, sa iyong wife na lolosyang ka. Puyat na puyat, pagka kinabukasan, magtrabaho ka pa. Tingnan niyo po, tinitingnan natin ating mga sarili na malusyang, hindi natin tinitingnan ng ating nasusunod kalooban ng Diyos. Hindi natin tinitingnan ating mga sarili na tuwang-tuwa ang malapay nagpupuyat ka. Hindi lang Sunday ang iyong aatinan. Ang sabi ng kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, hallelujah! Kung gusto mo ng langit, huwag kang mag-absent. Narito ka palagi, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan. Hindi mo ginagawa. Dahil gusto mo lang, lahat ng hinihiling mo, lahat ng, hallelujah, gusto mong makuha, yung kinakatok nga ng, para ikaw makapag-asawa, para ikaw ay bigyan na ng katuwang, hindi ka naman nagkikitaan ng malapay na karapat, dapat kang bigyan. Amen? Di, kinakailangan, ipagtrabaho mo, ipakita mo sa mahal na Panginoon na karapat dapat ka nang tumanggap. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Napakaraming ibig ng mahal na Panginoon parating sa atin. Hindi ko mo tapos ng ating anibersaryo, hindi ko mo tapos ng ating krusada, tapos na rin ang ating tungkulin. Aba mga minamahal, sabi nga ng lagi nating narinig, we are our brothers and sisters keeper. So, kinakailangan, kung kailangan magpaluap, pinagpala sila kahapon maminamahal at talagang sabi nga, matutuloy na ang ating Bible study diyan sa may Kalumbuyan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At kailangan daw ng mga huwag mahadlangan
at kinakailangan more or less mga 50 sa 60 upuan ang dadalhin dahil buong barangay ang pupunta ang loobin ng mahal na Panginoon. So hindi ito mahadlangan at mapuntahan talaga at makapag-Bible study tayo. Yun ang inaantay ng mahal na Panginoon. Win souls for Christ. Magbunga ka ng kaluluwa. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Tumugon ka na sa panawagan ng mahal na Panginoon sa iyo. Ano bang panawagan sa iyo? Kinukunbik kang magiging manggagawa. Kinukunbik kang magiging elder of the church. Kinukunbik kang maging mga awit manunugtog. Asa na ngayon yung mga manunugtog? Dati-rati sabi nila, 2 na lang kami, 3 na lang kami. Kawawa naman kami pagdating ng Miyerkules. Iniwanan ng kanang tungkulin ngayon, inuuna pang pagtatrabaho. Ang kinikita, nakapiranggot. Kaya bang isusustain tayo sa ating kinikita? Hindi natin atinan ang Miyerkules? Kung tayo ay tusok-tusokin na ang katawan, dahil pinalo na tayo, pinaalalahanan na tayo, pinatuwad tayo, pinapatihaya, pinataob ng doktor para suriin, dahil pinalo ka na, kulang pang kinikita mo. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maging matalino. Kaya kinakailangan, maminamahal, gamitin natin. Hallelujah. Ang talino na ipinagkalob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Pakibasa po. Hosea chapter 4 verse 6. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hosea, Kapitulo 4, ang talata po ay 6, ganito po nasasabi, ang aking bayan ay nasira dahil sa kakulangan ng kaalaman, sapagkat ikaw ay nagtakwil ng kaalaman, akin namang itatakwil ka upang ikaw ay huwag maging sarserdotiko, yamang iyong nilimot ang kautusan ng iyong Diyos, akin namang kalilimutan ang iyong mga... Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Say, sayang yung ating inumpisahan. Sayang yung kainitan mo nung ikay makakilala sa ating mahal na Panginoon. Amen. Na pagkatapos ng Miyerkules, Huwebes pa lang, akala mo overnight na. Nag-overnight ka, kinabukasan Sabado, akala mo linggo na. Inasan ngayon yun? Hinahanap yun ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, nagpapasalamat tayo sa ating Diyos na buhay. Dahil inatasan tayo ng ating mahal na Panginoon after the work of the prophet. Kanyang inatasan, hallelujah, itong sinabi ng Biblia na little ones, itong sinabi ng Biblia, an arm, amen, upang magpatuloy, upang ipagpatuloy natin ang ating katawagan. Sinong gagawa diyan? Hindi naman yung mga nasa sanlibutan, hindi naman yung ating minamahal na mga kababayan na nandiyan sa iba't ibang fellowship. Ikaw na taga Jesus Miracle Crusade International Ministry, ikaw ang tinatawagan ng ating mahal na Panginoon para lahat ng hinihingi mo, hinahanap mo at kinakatok mo, ipagkaloob na ng mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kapag tayo nagkulang, hindi lang pinalalahanan, kung hindi ang Kristiyano maging matalino, maging wise. Ang sabi ng Biblia, kung anong kakulangan mo, hingiin mo sa mahal na Panginoon. Manglangin ka sa mahal na Panginoon. Eh baka hindi pa pinagaling karamdaman mo dahil kulang pa ang prayer mo, kulang pa ang fasting mo, kulang pa ang puri mo. Baka hindi ka pa nakahanap ng maayos na trabaho dahil kapag bigyan ka na ng maayos na trabaho, stable na, baka naman kalimutan at talikuran mo na yung iyong kaligtasan. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. At ang ilan ay patamad-tamad. Katulad ni Juan Tamad. Gusto, ayaw nang akyatin ang bayabas. Nganganga na lang siya dahil pagka hinug na, mahulog, diretso na sa bibig para kainin. Amen? Amen? Kaya tuloy, naalala ko yung sinabi ng tiyuhin ko. Pag lagi na talagang binabanggit niya, sabi niya, nagbungaw sa dakong linaw, giuhaw. Ang ibig sabihin, nakikita niya may tubig, may pagkain, may kailangan siya, pero tinitingnan lang niya. Nauuhaw siya, samantalang nasa harapan niya ang tubig. Nagugutom siya, samantalang ang pagkain nasa kanyang harapan lang. Iluto lang niya para makakain siya.
Ganun ang mga Kristiyano. Gusto natin matanggap ang ating mga kahilingan, pero wala tayong sakripisyo. Gusto natin palaging shortcut. Hindi ganun ang mahal na Panginoon. Worth it ang gusto niya. No guts, no glory. Amen? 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 Bakit tayo nagpupuyat sa overnight? Bakit dumadalo tayo ng Miyerkules? Dahil gusto natin masulit itong ating katawagan, yung ating pananampalataya. Amen? Yung ating pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon ay madadagdagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Samahan natin ng kunting sipag, kunting tiyaga, at pagpupursige. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Mapasalamatin ka, may darating na pagpapala o wala, antayin mo, God has an appointed time, not of our will, but by the will of God. Amen? Amen? By the will of Jesus. Hindi by the will of Brother Boboy. By the will of whoever you are. Amen? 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 Everybody shout, praise the Lord. Kaya, eto, maminamahal, Santiago 1, 5 hanggang 8, last verse na, yata ito, medyo ang bilis ng oras, 4:52 na. Praise the Lord. Dito po sa sulat ni Santiago, Kapitulo 1, ang talata ay 5 hanggang 8. Ngunit kung ang nagkukulang na karunungan ang sinuman sa inyo, ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat. At ito'y ibibigay sa Kanya. 6. Ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang anumang pag-aalinlangan. Sapagkat yaong nag-aalinlangan ay katulad ng isang alon ng dagat na itinutulak ng hangin at ipinapadpad sa magkabi-kabila. Talatang 7, sapagkat huwag isipin ng taong yaon na siya'y tatanggap na anumang bagay sa Panginoon. 8, ang taong may dalawang akala ay walang tiyaga sa lahat ng kanyang Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. A double-minded person is unstable in all his ways. Walang paninindigan. In other words, kapili. In other words, paling-paling, parang unyango. Amen? Amen? Hindi daw ganun. Kinakailangan maminamahal, firm ka, pinapatunayan mo ang iyong pananampalatayang subok, matibay, hindi sumasandig lamang dahil magaling yung mga ngaral, magaling ang mga manggagawa, magaling ka bilang mga awit, bilang manunugtog. Amen? Amen? Kaya kung yan ang pananaligan mo, sayang yung hinihingi mo, hindi ibibigay. Sayang yung hinahanap mo, hindi pagkakaloob. Sayang yung iyong kinakatok na puso na buksan na dahil nasa edad na tayo. Amen? Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Kaya maminamahal, magiging bukas puso, isip at buong kaluluwa ang bawat Kristiyano sa mga bagay na atin po ngayong kinakaharap. Huwag tayong makukontento na tayo-tayo lang tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo magkikita-kita rito. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, he who wins souls is wise. Makapagligtas ka ng isang kaluluwa, you are a wise Christian. Makapagdala ka ng kaluluwa, it will cover multitude of sins. Dami mong kasalanan, dami mong nagagawa, pero mayroon kang nailapit na kaluluwa sa pala ng mahal na Panginoon. Napapatawad ka sa mga kasalanan mong nagawa. Kaya kung ibig mo, may pagpapatuloy ang hilihiling ng mahal na Panginoon sa iyo, sa akin at sa atin, lahat na narito. Dahil tayo ngayon ang pinangungusapan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Wala nang iba. Susuporta sa mga beloved children sa kanilang pagtayo para manatili tayo at magpatuloy hanggang doon sa wakas na pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan firm ang pananampalataya mo. Manatili ka, magpatuloy ka. Huwag kang huminto, huwag kang lilingon sa kaliwat kanan at umatras. Maabot natin ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Tayo po lang tayo tumayo. Awitan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Seek ye first the kingdom
of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, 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 man shall not live by bread alone, but by every word, hallelujah, that proceeds from the mouth of God. Hallelujah, hallelujah, ask and it shall given unto you. Seek and ye shall find. Knock and it shall be open unto you. Hallelujah, hallelujah. Maminamahal, dapat ang mga Kristiyano ay maging matalino. We are now in the last days. Perilous times shall come. Sabi nga, maminamahal, ang awitin, a piece of bread could buy a bag of gold. And it so happened na mangyayari ito. Kung hindi tayo maging masinop, sa tingin natin, maminamahal, maabot natin ito mga pangako ng ating malapit sa atin. Hindi natin maabot yan. Huwag natin isandig ang ating kaalaman sa mga magagaling na mga mangangaral. Dahil mangging ating kagalang-galang na pastor kapag siya nangangaral, binuksan ang ating mga pangunawa sa kahalagaan ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Kaya kinakailangan, maminamahal, samahan natin ang sakripisyo, samahan natin ang pagtatalaga sa ating mga sarili. Samahan natin, maminamahal, ang totoong paglilingkod. Yung wala tayong iniinda. Nagtatrabaho tayo sa ating mga kaligtasan, hindi dahil sa tao, hindi dahil sa mga magagaling na mga mangangaral, hindi dahil sa mga kaibigan natin na mamaiinit. Ipinagtrabaho natin ating mga kaligtasan dahil wala tayong magaganti sa ating mahal na Panginoon.
Ipinagtrabaho natin ang ibang kaligtasan dahil ano atin ibabayad sa kaligtasan, buhay na walang hanggan ay pinangako ng ating mahal na Panginoon. Ito ang naging dahilan kung bakit nagpupumili tayo. Kalahating araw na kinikita mo, hindi mo may sakripisyo. Samantalang ang probisyon ng ating mahal na Panginoon, matatanggap mong lahat. Amen? Amen? Huwag tayong tumingin sa mga bagay na nandito sa lupa. Tumingin tayo sa mga bagay na sa itaas. Dahil yan ang kailangan ng mga Kristiyano. Hindi tayo tagalupa. Tagalangit tayo. Ang ating Diyos na darating, hallelujah, ay banal na Diyos, mapagmahal na Diyos, mapagkalinga na Diyos. Amen. Minor. Tulad mo at tulad ko, ang bawat nilikha sa ibabaw ng lupa. Di kaila sa pangyayaring maaring di saniya, ang puso ay lumuluha. Minsan di kayanin ang pasanin kaibigan, mayroon kang kabalikan. At kahit na nanlalamig ang puso ng lahat, mananatili siya tapat. Naroon siya, pag-asa may mabubuhat. Naroon siya, panatag kang nakasandal. Naroon siya, sinapin lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Kung minimiti unting lumalayo, huwag hayaang maglaho. Kahit pang tadhana'y nasasanay ng bigo, nawa ay di ka susuko. Naroon siya, pag-asa may mabubuhat. Naroon siya, panatag ka nakasandal. Naroon siya, sinapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Naroon siya, pag-asa may mabubuhat. Naroon siya, panatag ka nakasandal. Naroon siya, sinapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Ika'y minamahal ng may kapal. Purihin ka, mahal na Panginoon. Wala kaming maigaganti sa iyong kagandahang loob, kabutihan sa aming buhay. Hindi kami karapat-dapat na sumambitla, tumawag, ngunit binigyan mo kami ng karapatan. Ariing tunay na anak. Ariing tunay na anak, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sa ating mga beloved visitors, sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa lahat na mga nakarinig sa mensaheng ito, lahat ng tao ay hindi totoong anak ng Diyos. Para sa inyong kaalaman, sinabi ng Juan 1:12,
Yung lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo ng kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kaya kung ang paniwala mo, si Kristo ay tao lamang, mali ka kapatid. Hindi po tao si Kristo lamang. Si Kristo ay tao, nagkatawang tao, pero siya ang Diyos na nagkatawang tao. Ang sabi ng 1 John chapter 5 verse 20, Jesus Christ is the true God and the author of the everlasting life. Kaya maliwanag sinabi ng Juan 1:12, kilalanin si Kristo, tanggapin si Kristo ng iyong tagapagligtas, Diyos at hari ng inyong buhay, dahil kapag hindi mo gawin yan, wala kang kaligtasan. Totoo ang inyong pinaniwalaan. Hindi ka makapasok kung wala si Kristo. Pero hindi papasok sa isang iglesia. Ang sabi ng Biblia, tanggapin si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Tanggapin, kilalaning Diyos. Dahil ang gusto ng mahal na Panginoon ay yung tunay na relasyon ng tao sa Kanya. Kinakailangan malaman mo ng kanyang hinihiling ay iyong relasyon mo sa Kanya. Yung kanyang pagka-Diyos, kilalanin mo. Amen? Amen! Praise the Lord! Dahil kung iyong baliwalain ang kanyang pagka-Diyos, sabi ng Juan ng Dukob 13, city hanggang 10, if you accept His person, you are a wicked person. So kinakailangan, kilalanin mo na siya ang nagkatawang taong Diyos. Sinabi ng John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Siya po, sa 10 at 14, siya yung birbo. Siya yung Diyos na nagkatawang tao. Dapat kilalanin mo siya. Dahil kung hindi, wala kang kaligtasan. Kaya isang Pariseo nagtanong, ang sabi niya, mahal na Panginoon, ano bang kailangan ko para magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Sabi ng mahal na Panginoon, ye must be born again in water and spirit. In water and in spirit. Dahil kung hindi kayo panganak muli sa tubig at espiritu, wala kang kaligtasan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kinakailangan, sabi ng John chapter 3, verse 3 up to 7, maging born again Christian ka. Ikaw ay inubog sa tubig. Acts 2:38, bautismuhan ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Amen. Pag-ahon mo, ikay bago ng nilalang. Habang tinatanggap mo siya na yung tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, na iyong buhay, ariin ka na ngayon na anak ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Roma 8:16, kung ikaw ay tumanggap kay Kristo, ikaw na ay tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Purihin ang Diyos. Kaya yung 4 na reglamento dapat matanggap mo. Unang-unay pananampalataya, pangalaway pagsisisi, pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Yan lang 3 gawin mo. Dahil yung pang-4, mahal na Panginoon na ang gagawa. Yung nakita ninyo dito kanina, habang umaawit ang choir na sila'y nanginginig, binautismohan sila ng Espiritu Santo. That is the seal of the Holy Spirit. Kaya kung hindi mo ito matanggap sa iyong iglesia, sa iyong gawain, pumarito na kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ito ang tunay na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Hindi kami kulto, hindi kami relihiyon, hindi kami maminumal denominasyon. Ang Jesus Miracle Crusade ay titulo ng mahal na Panginoon na lahat na narito ay mga anak niyang silyado. Purihin ang mahal na Panginoon. Kaya habang nakataas ang inyong kamay, sumunod kayo sa panalangin aking babanggitin. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Ngayon, hinihiling ko po upang ako'y manatili, makasustain sa mundong ito. Hinanap kita, nasumpungan na kita. Kumakatok ako sa iyong puso, pinagbubuksan mo na ako, mahal na Panginoon. Narito ako isang makasalanan. Kumikilala sa iyo na aking Diyos, tagapagligtas sa hari ng aking buhay. Amang banal, patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Dahil sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay. Sa isip, sa gawa at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Upo, mahal na Panginoon. Sa mga nagsitanggap sa iyo, hallelujah, upang maging Diyos nila, tagapagligtas at hari ng kanilang buhay, kabagan mo sila. Patawarin sa kanilang kasalanan.
at ang kanilang pangalan ay sulat mo sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawa't katotohanan. Sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comun Almeida. Aming dinalangin ng lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, amen and amen. At tuloy-tuloy na tayo manumal sa ating mga pangailangan. Ang sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Iparating ninyo ang lahat ng inyong mga hinaing, pangailangan sa ating mahal na Panginoon, ang ating Diyos, ang ating mahal na Panginoon nakikinig sa atin. Ngayon, anak ka na ng Diyos, bautismo na lang ang kulang. Bago ka umuwi, magpabautismo ka. Ating minamahal na webcast viewers sa YouTube at Facebook, dumalo kayo sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade. There are 48 outstations sa buong mundo. Dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, halos saturated na po ang buong Pilipinas. May Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hanapin ninyo, dumalo kayo doon, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil kung gawin ninyo yan, ngayon, magkaroon tayong mas healing at lahat ng ating kahilingan. Itong aming ginagawa. Maminamahal, mayroon dito nakikinig lang ng radyo, nanonood lang telebisyon, ipatong ang kamay sa telebisyon, ipatong inyong kamay dan sa inyong mga telebisyon, sa inyong pong mga cellphone. Kung may kahilingan kayo, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. There is no distance in prayer. Kung ngayon, nandiyan ka sa Amerika, andiyan ka sa Middle East, andiyan ka sa Down Under, sa Australia, sa New Zealand, andiyan ka sa Japan, gagaling ka sa karamdaman mo. Manampalataya ka, maniwala ka. Sa apong ito tayo manalangin, dakil at mapagpala namin Diyos. Ama namin sa langit, amin napakabait, pinagmamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin namin, dearly beloved parents, inyo kahabagan mo kami patawarin sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin, hugasan ng kabanal-banal ng dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Alam mo ang hinaing ng iyong mga anak. Kagalingan sa kanilang karamdaman, pagbabago ng kanilang buhay. Mga kahirapan, mahal na Panginoon, mga drug dependent, hallelujah. Aming minamahal, mga kababayan dito sa Pilipinas, na ngayon naglisilipan muli, hallelujah, ang kahirapan, hallelujah, ang drugs, mahal na Panginoon, hallelujah, bulag, pipi at bingi, sa pangalan ni Jesus. Demons of incurable sicknesses and diseases, cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, ubusin pong lagnat, cast out, cast out, cast out in the mighty name of Jesus. Di mo yung kahirapan, cast out, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed, be healed, be healed in the mighty name of Jesus. Bulag, pipi at bingi, sa pangalan ni Jesus. Gumaling ka sa pangalan ni Jesus. Have faith in God, in the name of Jesus. In the name of Jesus, amen and amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Palakpak na pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Tumalon na 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Ang kinin, ang katugunan ng iyong dalangin. Diyan sa Tarlac, isang kapatiran natin na nagbabaybay sa Pilapil, kinagat ng kobra. Ang turo ng ating mahal na pastor, pag hallelujah, praise the Lord, kinagat siya ng kobra. Ang kanyang sinigaw lang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Nagulat siya, may dugo yung kanyang paa. Nung makita niya, maminamahal, walang sugat ang kanyang paa, dumikit ang ngipin ng kobra. Grabe, maminamahal, makapangyarihan ang hallelujah, praise the Lord. Kaya tumalong tayo 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Ang kinin, ang katugon natin madalangin. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, Lord, great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Father Marlon, para sa ating mga announcement. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless po sa ating pong beloved order preacher, Kuya Bubunyir, sa mensahe ng kaligtasan. Amen. Sa hapong ito, mga minamahal, talagang tayo po ay minsan na pang binusog at patuloy na inaaral natin mahal na Panginoon sa pagitan ng kanyang salita. Amen. Ang pinapata sa upuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, at patuloy natin pinababuhat ang paggalang, ang karapat-dapat na paggalang, mga minamahal, at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng Jesus para sa ating kaligtasan. Ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, and Assistant Pastor Lina C. Almeida. Patuloy po natin inaalala ang kanilang mga turo ng isang araw sa bawat sa atin. Isang mapapalang hapon sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa ating
mga kapatiran dito at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay pinagpala po, kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At mga minamahal, atin din ipinabot mga minamahal in behalf sa ating mga beloved pastor workers dito, ating pong binabati ng belated happy birthday ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Siya po ay nagdaos ng kanyang kaarawan kahapon. Amen. Salamat sa ating pinakamalapay noon sa isang taon na idinagdag sa kanyang buhay at naway siya patuloy na gamitin pa ng ating malapay noon sa kanyang balbasan bilang mga awit. Amen? Praise the Lord. At mga minamahal, meron po mga minamahal tayong follow-up team po mga minamahal. Amen? Dahil nga po, gaya ng ating pong napag-aralan mga minamahal ay hindi po nagtatapos yung ating pong anniversary doon lamang sa pag-sounding mga minamahal, kundi kinakailangan po nating i-follow up mga minamahal, muling bisitahin mga minamahal yung mga baguhan na nahayuan po mga minamahal maging ating mga kapatiran. Amen? Kaya mga minamahal, ito pong tomorrow mga minamahal Thursday ay group 2 po mga minamahal ang na-assign at nandun po ang ating pong kasama po ating pong beloved elder, beloved Brother June Amaro, beloved elder Brother Deo Rodriguez at kasama po mga minamahal ang mga beloved Jesus Finest Generation Choir, Adults Choir, Youth Choir members po mga minamahal. Amen? Especially po mga minamahal, yung mga talagang nagdi-desire po mga minamahal na sila ay makasama po sa follow-up team po mga minamahal. Amen. At ngayon nga po mga minamahal ay bakasyon pa po mga minamahal. Amen. At ang group 3 naman po mga minamahal ay every Saturday po yan mga minamahal. At yan pong ang yobang likod mga minamahal, kasama ating po beloved elder Brother June Dumunduan, beloved elder Brother Janjan Aquino, at ganoon din po sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir, Adults Choir, Youth Choir po mga minamahal. At ang Group 1 mga minamahal, every Tuesday po yan mga minamahal. Amen. Kasama po ating po beloved elder Brother Alvin Reyes, beloved elder Brother Romy Benitez. Amen. At syempre mga choir members po mga minamahal. Sa ating mga kapatiran po mga minamahal. Amen. Bagamat hindi man po kayo isa sa choir member pero nagdi-desire po kayo na makiisa po at mag-join po sa follow-up team ay magsabi lamang po kayo sa ating Blaster information po mga minamahal. Amen. Isang napakagandang bagay mga minamahal, talagang sabi nga hindi nagtatapos ang anniversary mga minamahal doon sa paghahayo lamang, sa imbitasyon lamang mga minamahal, kundi yung pangangalaga, yung pag-follow up mga minamahal na hindi natatapos ang pagkamit ng kagalingan at kaligtasan sa isang araw lamang ng pagdalo po mga minamahal, kundi hanggat hindi nagbabalik ang Malapanginoon ay patuloy natin talagang paglingkuran ang ating Malapanginoon. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapainoon at tuloy-tuloy po ang balagawain ng Malapanginoon mga minamahal dito po sa dako ng San Carlos City, sa ating pong Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road. Yan po yung address mga minamahal. Every Friday po ang overnight prayer, nag-start na alas 9 ng gabi at matapos na po alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Ang general service every Sunday, nag-start na alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon. Ang midweek service naman po mga minimal every Wednesday, tulad kanina, nag-start na alauna ng hapon at matapos na po ng 5:30 ng hapon po mga minamahal. Amen. Patuloy nating daluhan ang balagawa ng Malapanginoon 3 times a week po mga minamahal. Amen. At gayon din po mga minamahal, sa magnais magpa-counsel mo, may mga gumugulo sa kanilang isipan, spiritually, huwag nyo hayaan niya na hindi mabigyan ng linaw upang hindi gamitin ng kaaway na yung hindi nyo maipabot ang tao sa pusong pagluwalhati at pagparang sa mga Panginoon. Kaya dumulog lamang sa ating mga beloved elders, sa beloved brothers po, maminamahal dito po sa ating po beloved ordained preacher. Handa po nila kayong paglingkuran. Ating pong beloved sisters po, maminamahal sa ating pong Ate Divine, nandiyan po sila sa likuran po, maminamahal. Handa po nila kayong paglingkuran. Amen. Isang mainam na bagay mga minamahal na talagang pag tayo ay dumadalos ng mga Pinoon, wala tayong mga question po mga minamahal, spiritual upang yan ay hindi mag-cause po mga minamahal ng doubts po mga minamahal at hindi natin maipabot ang tao sa pusong pagpupuri at papasalamat sa ating Malapanginoon. Palapakan natin ang ating pinakamamalapainoon at mayroon pong lehats mga minamahal after ng ating pong balagawain. Lumapit lamang po kayo mga minamahal lang kayo po mga minamahal ay mapatungan ng kamay dito ng ating pong beloved pastor workers at ating pong beloved elders po, mga minamahal. Amen. At kung wala na po, kuya, kung wala na po tayong additional na announcement po. Amen. Tayo po mga minamahal ay tumayong lahat mga minamahal. Tayo po idarako na po mga minamahal sa ating pong closing prayer po mga minamahal. Narito po ating pong beloved elder brother June Dumundon upang tayo po ay pangunahan sa ating pong parapos na
panalangin. Magkaisa tayong tumayo mga minamahal at magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen.